abababa na ito yung linya na tapang mo hindi ngayon no nakastit na kato ito at ay kasi na madagsinan hindi mata kaya masalot ka ito yung magbasa okay nangunan kaya o dahil nakaitulungan dahil yung surat sa pagkakita dahil ubing dahil ubing kaya po tayo ubing ng duma kasi na babang attention span awang mo makita kito yung mabalin ko kumang sawin na nakanapintas may pagkakarting na daliw malaksit pa siguro natin kanyak asparagus siyak niya ang hotel kas lang kung makapapalakadan hindi kakastoy nga isunod lang isang balakad at awang ka dito baro na may balakad ko kanya ninong nga saan nakakastoy laing natibot lang ano kung paspasaan natin as is kasi na natin na pagpalakatan na kanya tinigan kinag-isugong gaya dito baliwag mabasahan at atong pwede dyan maamiris mo na nabipintas pa yung ma-exalt na tingnan sa likod hindi ko kanyak nga biyan ito no mabasa ni Romel at dami na rumor di manawag ito no kasi March 14 yata kastimot lang iti kakatidog piling na ni Romel Dijay gagangin niya kastimot lang susunod ko na nakadut kaya't nang ibaga nga kaya tatlo iti kasta siguro kat maadakos nga maawatan tayo dahil kaya't nang mensahe oo kaya't may paraharan kaya't nga siguraduin pero dyan leader na kat maawatan kadakos so very very sincere si Romel ngayon ang labos na dyan sincere na kasla iti dali na ko nakitikal man may mayat mo lang kung ang sarsaragasan diyan ka muna kasla nakitas kanya kong dali na yung kahit na sa undat yung dali ito makita ko dyan yung bus ito naksin nakitas lang natin kumanen so datoy atay mo na tira atay unapay lang pa nakakita ko datoy kahit masabutan kay mangbasa gabot ka na dyan ma-overwhelm na datoy pa form sa isang tayo masakon kasi na maulit-ulit nga balakad kasi na sermon na maulit-ulit nga balakad wala ka sa baling niya ibang i-right i-rubal dato makita ko doon niya baro ang balalakan niya kasi na saan mo kaya nangyayagad o nandiyan lang ngayon kasalo nga matakpuatan kasalo masurat tayo na dyan baro so nga pintas nga basa-basa tayo magazines amin sa manipot ka rin nga basa-basa tayo tanto lang na mag-isip ko lang nga natin mas malamabiggan hindi usap tayo ang damang kutikot risa pagkat masulong na i-serve mo dito ngayon ating saan mo bang ang panahon na hindi pinasinisero makas manuran dihan ka nga yung pan dito ito hindi mambanan ka kampain hindi natin maawatan hindi kasi kami maawatan dahil kanito ka narami kulay dahil ka sa kami